guys! Welcome back to our YouTube channel. Ate Ken, I'm Ate Ken. And ako nga... Siya si Quiz Jill. Dahil kakatapos lang ng mga sale at saka kung ano-ano pa ng Lazada and Shopee. Kaya minabuti namin gawing content na lang ang mag-unbox ng aming binili sa Lazada pala, sa Lazada. Dito, sponsor na. Doon lang namin naisipan. Nag-scroll kasi kami sa Facebook, tapos meron kami nakitang ad nila. Ching yan! Ano siya? HYPEBEAST Mystery Box. So, hindi kami HYPEBEAST, so parang interesting naman na itry natin bumili ng kung ano mang HYPEBEAST yung sinasabi niya. Titignan natin kung ano yung HYPEBEAST na yan, ha. So, umorder kami ng dalawa from Lazada. Isang 500 peso na mystery box na HYPEBEAST, tsaka isang 5,000 pesos na HYPEBEAST mystery box. 97% off daw. At saka yung isa is 52%. So, yung original na 15,000 pesos, naging 478. So, yun yung 500 pesos mystery box. Yung 5,000 pesos mystery box, ang original doon niya is 10,000. So, less 52%. Alam naman natin dito to yan, pero trinay pa rin namin. Ayan, makikita nyo is, ano siya, brand, model, warranty type, chu-chu-chu-chu. Nakalagay sa ano niya, parang description niya is 80% chance to get your dream HYPEBEAST stuff today. May 80%, so siguro kung malas ka 20%. Ayan, nakalagay. Take risk, it's either you win or you win. So, win-win daw. Titignan natin, ha. Ito na yung item. Dumating na siya kanina. And, It's a fake. It's a fake. Ito not the liar. Grabe. So, ayan siya. Papakita ko. Bali, binura ko na yung mga details na importante. Ayan, nakalagay na yung price nyo. So, medyo discounted siya. 5,328 pesos siya. Yung dalawang box na to, ha. Dalawang box na. Ito, papakita ko yung parang billing natin. Lalabas dyan. Ayan. So, nag-total siya. Yung 5,000 pesos mystery box is 4,800. Tapos yung 500 is 400 something lang. So, ayan na siya. Pakinggan nyo, ha. Wait lang. Ito palang box eh. 5,000 pesos. Ganito kaliit lang. Hello. Hindi pa mabigat. Tignan natin kung ano ba yung mga tinutukoy nilang HYPEBEAST. Wait lang. Yung picture kanina may mga sapatos na pang... puro sapatos. Mga Yeezy pang HYPEBEAST pa. Paano magkakasya dyan? Hindi ko alam, ha. Parang... Kalokohan is a fake. Ayan, so titignan natin, bubuksan natin ngayon, guys, ha. Hindi ko alam, inaalog ko kanina pa. Hindi ko alam kung ano, ha, kung alin dito yung 500 at 5,000. Okay, titignan natin, ha. Kukuha muna tayong gunting, i-open natin, sabay-sabay natin titignan yung laman nito. Let's go. Pinaghiwalay na natin yung dalawang mystery box. Ito yung... Oh, ito 500, ito 5,000. Or ito yung 5,000. Pares na alog lang, yun. Okay, so bubuksan natin muna yung sa akin. Ano ba yan? Ay, wala ko. Ano yan? Hindi naman to HYPEBEAST. Feeling ko ito yung 500 pesos mystery box, ha. Ayan ang laman niya, guys, oh. Hindi rin naabot ng 500 yan. Titignan natin, ha. Baka pag kinumpit mo yung laman nito, meron parang mga gold bars dito na mabibenta mo ng mahal. Unang item is ito. Ano yan? Hindi ko alam, eh. Parang clip yata to sa kung sa... Ano yan? Hindi ko alam kung ano man to. Comment down below, guys, pag alam nyo, ha. May nangyayari. Ano ba yan? Buksan natin, ha. Sige. Oh, ano to? May paganto to. Ewan ko kung saan. Kung mga HYPEBEAST kayo, or... ano? Stand ng cellphone? Stand ng cellphone, talaga. Oo, ayan, ganyan, oh. Ewan ko. Baka ginagamit ng HYPEBEAST to, hindi natin alam, ha. Okay. Next item is... Ay, yung sa likod ng cellphone. Oo, 50 pesos. 100 pesos. 50 pesos nga lang to sa Green Hills, eh. Ayaw mag-focus. Oh, yung ano, stand, 50 pesos lang yan. O, 100 na yun. Next is... Charger na pink. Fake na Android na charger. Okay, pang HYPEBEAST din siguro to kasi... HYPEBEAST kasi pink. Ewan ko, baka puro Android ginagamit ng mga HYPEBEAST, so hindi natin alam. Next is tong cable protector. Ewan ko kung saan ditong part yung pagiging HYPEBEAST, ha. Apat yung kulay. Pang HYPEBEAST. At hindi ka pa nakontento, meron din siyang USB na may pailaw. Lahat yan mabibili mo sa Green Hills ng 650. At meron pang earphones. Pero magkano lang to, eh. 50 pesos lang din sa Divisoria. Hindi naman original yan. Hindi ka naman bibigyan ng original. Tsaka wala nang gumagamit ng ganong cord, oh. Ay, nako. So, siguro ang total price talaga nito is... 300. Siguro feeling ko, ito yung 500 pesos HYPEBEAST, ha. Sobrang fail. So, yung stand, siguro mga 10 piso lang yata to. 20 naman, bigyan mo naman ng ano. Ito, 50 lang to. 70. Yan. Tapos ito, 30. 30?
Oo. Oh. Ito siguro magkano tong ganito? 100. Sige, siguro medyo umabot na sa 500. Pero hindi ko sure guys ha. Comment down below kung ginagamit ba ng mga hypebeast to mga pinakita natin. Hypebeast? Oo nga, no? Hypebeast to, hypebeast mystery box eh. Ewan ko. Ewan ko, titignan natin ha. Oo, So ito, that's it for the 500 pesos mystery box. Sure ka bang Parang yan yun? Baka nagtapon. mamaya ito pa yung 500, ha? Titignan natin ha. So itatabi muna natin tong isang to at titignan natin ang next na mystery box. Okay, hopefully, ito na yung 5,000 pesos na binili natin na mystery box. Ano kaya? Ako na. Bubuksan natin ha. Para may thrill, hindi natin papakita lang. Papabunutin na lang natin si Ate Mokim ng mga content ng 5,000 pesos mystery box. Hypebeast. 5,000 pesos. Hypebeast mystery box. Okay, huwag natin papakita. Bunot ka na nandyan. Hindi ako naniniwala 5,000 to. Tapos pang hypebeast. Ba't pareho? Baka ano to? Baka original yan. Baka original. Tignan May natin. original. Baka meron baka mamaya meron dito mga belt na mamahal, mga Hermes. Tignan natin ha. Wala. Huwag na tayo umasa na sa sapatos siguro. Oh, pareho na naman. Wala na. I quit. Wala, scam. Scam. Pareho. Hindi namin inulit ha. Ito yun. Ito yung isa. Oh. So parehas na parehas siya. Parehas. Pati kulay, Medyo. pinareho. Feeling ko medyo na-scam kami ng Lazada Mystery Box na to. Ilalagay ko na lang sa link sa description below. Hindi, ipa-flash natin dito yung pangalan ng store para hindi nakasiguro kayo bumili. Or paano bang ginagawa dito? Pareho talaga. Oh, ilabas mo. Wala eh. Walang pinagka-hype. Ewan ko kung ginagamit ito ng hypebeast ha. Comment down below kung may nakita kayong hypebeast na gumagamit ng mga ganito. Wala man lang. Oh, ito yung isa binaksan natin, di ba? Oo. Sobrang scam, guys. At para makapakita natin ulit yung kanina. Presyo. Ayan, may presyo pa silang linagay. Yan oh. Yan yung binayaran natin kanina. So, di ko alam kung... Hindi man lang umabot ng 1,000 pesos yung laman namin. Hindi naman ng 500. Tapos 5,000 yung binayaran. Wala na ako sa mood mag-video. Ang moral ng story is, huwag kayong bumili ng mystery box. Siguro basahin nyo siguro yung mga comment siguro, yung mga about sa seller. Ano yun yung anong tawag mo dyan? Feedback. Oo. Ganon. Siguro ang pinakamagandang gawin dito is dalhin natin to kay Tulfo. Ipatulfo natin yung naggawa ng mystery box na to. Ipatulfo na lang siguro natin. Comment down below kung gusto nyo ipatulfo natin. May tato Itag nyo nga si Tulpo dito sa sa video Papatulfo namin. natin to. Siguro next content natin nasa Tulfo na tayo. Ay, Gusto naman yun ngayon eh. Siguro ang moral na talaga na story is pag bumibili kayo ng mga items sa online or hindi man lang Lazada, hindi man lang Shopee, siguro be very careful na lang sa pagbili ng mga pag-purchase ng mga online items. I-double check, triple check nyo kung yung seller ba is mapagkakatiwalaan or legit ba yung binibenta nila. So siguro ganun na lang, titignan natin kung ma-refund pa natin to or kung anong magagawa natin. May message na natin seller mamaya. And Okay, so that's it for our video. ganun na lang. Wala nang outro. That's it for our video. Goodbye, yun na lang. Uy, wait lang. Magbabay ka sa kanila. Wala nang So, yun babay-babay to. So yun nga, Wala nang babay-babay to. That's it. Guys, update lang about dun sa Lazada Mystery Box natin. So, refund ko siya ng Tuesday morning. Tapos, parehas ako nag-file ng return refund. Yung 500 pesos is na-refund na kahapon, Friday. So, Monday siya dumating. Tapos, nag-shoot kami ng Monday ng gabi. Tapos, Tuesday ng umaga ako nag-file ng return dun sa Lazada mismo. So, ang na-refund lang is yung 500 pesos. Ito, ipapakita ko sa screen dyan, lalabas dyan. So, hindi ko alam kung paano pa siya. So far, Lazada wallet pa lang siya. Pero meron siyang option na pwedeng gawing cash. So, i-explore natin yon. Tapos, yung about sa 5,000 pesos naman, makikita natin na pinapabalik siya sa
pinapa-drop off siya sa sa LBC. So, ang gagawin mo lang is pupunta kang LBC, mag-file ka ng form, tapos bibigyan ka ng tracking code nung shipper yata to, tapos yun yung ibibigay mo sa Lazada kasama yung item, tapos ibabalik na nung LBC sa seller siguro. Tapos titignan natin, so far kakapadala pa lang natin kanina sa LBC. Siguro i-update ko na lang sa comment section kung anong nangyari dun sa 5,000 pesos worth na mystery box natin. At ayun lang, thank you for watching. No to scam. It's a fake. So yun, like, comment, subscribe, hit the notification down below para ma-notify kayo every time may bago tayong upload. Hit the like button and share this video para mas marami pang ma-inform kung paano mag-refund or mag-return sa Lazada at kung paano nyo maiwasan yung mga scam na yan online. And that's it for our video. Maraming salamat. You do not the liar is my pig. You do not